Ayan guys, mega love shoutout sa lahat. So, super excited ako hindi naman to unboxing. Unplastic nitong in-order ko na lapel. Oh my God. Napakamura niya guys. 68 pesos lang siya. Ayan. So, nabili ko siya nung 11/11. Medyo matagal yung delivery, pero sa wakas, yung pinakahihintay ko. Sa lahat ng in-order ko, dito ako mas na-excite. Kasi nga, may siya. Ang gaganda nung feedback niya. Tapos may mga video pa talaga doon. Yung iba, dalawa pa yung in-order. Pero sa akin, isa lang in-order ko. Kasi ito try ko muna. So, na-excite akong buksan siya. Na-excite ako. Halimbawa, pag magla-live streaming ako, di ba, pwede ko rin siyang gamitin. O, di ba? Pwede ko siya gamitin. Hello. Yung mic. So, ayan. Buksan ko siya. Super gaganda ng feedback niya, guys. Promise. More on 5 star. Tapos may mga video pa sila na sinesend na. Ayun. Super cute daw talaga. Ganito guys. Ayun. Order tayo. Tapos murang-mura lang. 68 pesos. Tapos free shipping pa siya. So, ayan na. Bubuksan na natin. My goodness. Ito na siya. Buksan na natin. Sirain ko na lang yung plastic. Kasi hindi ko na rin naman itong gamitin. Oh my God. Ito na siya, guys. Ito na siya. Ito na siya. So, ayan. May instruction sa likod kung paano mo siya gagamitin. So, dalawa naman yung cellphone ko. Pwede ko siyang itry agad. Oh my God. So, ayan yung kulay niya. Ayan. Oh. Ayan na siya. So, itry natin kung maganda nga. Ay! Ayan na. Super cute nga niya. Kapag natin isa-isa yung mga So, ito na siya, guys. Oh my God! Ang cute! Ayan. Kung susukatin mo siya sa kalingking. Ayan lang siya. Super cute niya. My God! Oh my God. Ang cute niya talaga, guys. Sobrang excited. Sina-excite talaga ako kasi ang ganda ng ratings nito. Yung mga feedback. Yung iba, dalawa yung in-order. Ganun. So, ito na siya. Ayan. Ay, nabumuhol. So, gagamitin na natin siya. Try siya. Try agad natin. Oh! Bumulalo. Ang cute niya. Ang cute niya. Super cute niya. Na-excite ako. Parang gusto ko agad mag-live mamaya. Sobrang sa excite. So, ito yung isasaksak natin sa cellphone. Tapos, dito natin isasaksak yung headset. Naka-headset tayo. Hello. Ay! Ang cute eh. Tapos, meron siyang stand. Ayan. Lagyan muna natin. So, ayan. Dito siya. O, diba? Ang cute. O. Tapos, igaganto mo siya. Ay! Wait lang, guys. Nasobrahan lang ako sa excitement. Ayan siya. Ayan. O. Ayaw. Ay, balikan. Kasi, nakaka-excite naman kasi itong natin. Ang cute-cute eh. Ayan na siya. Ayan. Ay, nako. Dito ko pinapasok. Ayan, dito pala dapat. Ay, nako. Ayan siya, guys. Ayan, di ba? Hello. Oh, astig. Oh, bida-bida. Ang cute niya eh. Tapos, para mukha siyang sobrang ganda. Lalagyan natin ng ganito. Ayan. Ay, lang. So, ayan. Ilalagay natin to dito. O, diba? Ang astig na niya. My God. Oh. Hello, guys. Huwag tayo excited ha. Hindi pa nakasaksak. Ayan, diba? Ang cute niya. Oh, my God. Oh, papakita ko pa sa inyo. Oh. Ang cute. Kaya pala, 5 star yung mga feedback kasi super cute pala talaga siya. Totoo pala. Na guys,
Sobrang excited ko. Isasaksak ko na siya. Isasaksak. Iaano ko na siya sa cellphone ko. So, ilagay ko muna. Patong muna natin siya. Ito yung cellphone ko. Ay! Lang. Ayan na siya. Sinaksak na natin. So, kung gusto natin na ano ba to? Para marinig natin, gamit tayo ng headset. So, saan yung headset ko? Ito yung aking headset. Hindi pala sa akin ito, kay tita pala. Cheers! Try natin. Tapos, isasaksak natin. Pakita natin. Ayan. Ito kasi sa akin na headset, so ilalagay natin siya dito. Saksak natin. Ayaw mo pa, ha? Ayan na siya, guys. Oh my God. Iayusin natin. Pwede pala siyang i-ganon dito. So, dumi. Diba? Diba, astig? Ano ko siya i-ikot? Kapitan ko lang siya para pil na pil ko yung kanta ko. Wait lang guys, ha? Likot ko naman mag-unboxing. So, ayan. Hello? Walang boses. Hello? Hello? Wait lang guys. Hello? Wala. Bakit wala? Sakto naman, dito siya. Baka hindi lang naayos guys. So, tanggalin muna natin to. Kasi baka may hindi tayo naayos. Tanggalin muna natin siya. Hello, hello, hello. Hello, hello. Bakit wala? Hello? Bakit wala? Wala. Hello? Hello? Bakit wala? Hello? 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 Parang, pinaprank ba ako ng Shopee? Sana hindi, di ba? So, baka may sira dito. So, ayan. Hello? Guys, bakit wala? So, kailangan natin basahin yung yung instruction kung paano. Kasi baka mali yung pagkakalagay natin. Ayan. So, ang sabi, so, tama naman. Ito daw, dito sa cellphone. Tapos, ito, sa headset para marinig mo. So, bakit wala? Bakit wala? Hello? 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 Shopee! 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 So, pinaprank lang siguro tayo ng Shopee. Hello po. Hi. Hi. Guys, wala. So, my God, guys. Baka Shopee! Hindi, baka lang. Kasi, ayun ganun natin. Hilot-hilutin lang natin. Shopee! Guys. Hello? Hello, Shopee! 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 Bakit ayaw tumunog? Hintay kita ng pagkatagal-tagal. Tapos ayaw tumunog. Hello? Hello, Shopee! Shopee! Hindi pala worth it yung 68 pesos ko dito.
Shopee!